202. It's so nice. Oh, Mr. Machuman. Oh, come inside. How nice. Here, there's the towel. And then, the toilet. Hi. Oh, nice. Ito yung aming toilet. Here at OneAzulBoracay. Yan. Azul nga. Hi. May pasalamin. Okay, close natin yung door. Yan. So, pagpasok natin sa loob, ayun ang shoes ko. Ito yung aming luggage. Yan. Yung lights. Oh, nice. Ito yung aming bedo. Ayan. Oh, matay. Oh, nice. So, yung aming ito yung labas. Bamboo. Ayan, may kainan sa labas. Oh, may pasalamin ulit dito. May pasalamin ulit. At parang tumaba na naman ako. Kakakain na ang buffet dito sa Boracay. So guys, this is our last night. Last night namin mamayang gabi. Oh, last night namin mamayang gabi. So, this is our third room tour. Kaya, ayan, nice. Ang ganda ng room. Blue, the Azul. OneAzulBoracay. Ang sarap. Bluish talaga sa mga may favorite ng blue. Yan. Okay. Bye. 202. Here's the key. Room 202. Okay. Bye. Bye. It's an early morning swimming at the beach again. So, day 3. Day 3 na. Saturday. Ulit. Kailangan. So, low tide ngayon. Low tide ngayong morning. Saturday morning. Mamaya yung event namin. Ito dapat dito yung tubig eh. Yan. Ngayon, layo na yun. Nandito na yung tubig. Yan. Pero ang layo na niya. It's low tide. Yan o. May natirang tubig dito. Layo na ng beach. Lamig! Oh, sabay. Okay, dito na naman ulit sa beach. It's an early morning swim. So, dito ulit ako. Lulubog ako ulit. Tara. Grabe. Maaga, syempre. Maaga. Di malamig pa. Ang layo na natin, no? Ang ganda mo pala. Ilang. So, video ko itong itong island, no? Ganda ngayon dahil ilan lang, umaga, ilan lang na mahigit. Parang Virgin Island pa rin itong Boracay ngayon, no? Ilan lang kasi yung taong This is Boracay now. Wow. Ganda. Maraming security ngayon dyan sa gilid ng beach.
Kaya check nila kung sige yung mga nagka-violate sa rules ng hindi dapat gawin sa beach. Wow! Sige lang, enjoy lang. Ayan, may waves na guys. Sige lang, enjoy. Okay, bye! Okay, bye! Na. Ang lamig ng tubig! So guys, another video clip for our third day. Day 3 namin ngayon. So kanina umaga, nag-swimming na kami. So guys, yung station 1 ngayon, kasi Sabado siguro, because today is Saturday. Ang daming tao na. Yan. Ang dami ng tao. Diyan. Yan. So, ang dami ng mga nagsasundating ulit. Yan o. Mga nagpapaiting sila o. Alam mo o. Pero may mga security sa... So, ngayon, Saturday, madaming security ng mga nagbabantay. Ito makita. Yan. So, kahapon, station 1 din, pero konti ang tao. Walang katao-tao. Ngayon, dami. Saturday. So, kasi, it's Saturday. Guys, pakita ko sa inyo ngayon yung beach regulation. Mga bawal ngayon sa beach ng Boracay. So, yan. Parang baliktad. See? Marami na rin bawal kasi nga under rehabilitation. So, madami pa rin mga ginagawa. At ngayon nakakatuwa kasi madami na dito tao sa station 1, oh. Dami ng tao. Nag-enjoy sa napakagandang beach ng Boracay. Look. Pati doon sa station 2 and 3, ayun, oh. Kung makikita niyo, guys, doon sa malayo na yun, oh. Doon. Ang station 2 and 3. Yan. Ang ganda-ganda dito. So, pero sabi nila, kukunti pa rin yung tao. Unlike noon. Marami talaga. Sa Sea Wind Resort, kagabi nandito kami. Diyan. Yan si Habyo. Get together kahapon ng mga visitors ng bride and groom and families dito kami kahagabi na buffet, dinner buffet na naman. So talagang tumaba ako kasi every night dinner buffet. So ito ngayon si Habi.
Seawind Resort kami kagabi. Yan. So, pasok kami ngayon sa Seawind Resort. Ayun o, may swimming pool. Ice cream. Oh, ganda pala dito sa Seawind Resort. Pampaganyan. Papool. Yan, ganda pala dito. Mga nipa. Init na yun. So hot. At ngayon, no? Blue ang dagat. Bluish ang dagat ngayon. Kasi masyadong mainit. Oh, ang ganda. So hot. So hot today. Our day 3. I forgot my hat. You forgot your sunglasses. O see, ang init. Yan, tuntuan na ngayon yung mga nagsasunbathing kasi ang init. Sobra. Ito na ang feel na ano, na Boracay. Yan o, yung mga nagsasunbathing. Tingnan mo o.